sa aking mga staff, no, na pinuntahan agad, no, nung tinawag sa atin, pinuntahan kaagad ng staff natin para tulungan ang isang 19 years old na taga Matik-Matik, Santa Barbara, Pangasinan. So, ito po ay si Carlos Miguel Lozendo. Tama ba ako? 19 years old, no? Ito, pinapakita sa screen. Pakita natin sa screen natin, Papa Dudes, no? Okay, ito po ay nadisgrasya, nagkaroon ng banggaan. Nakamotor ba to, Papa Dudes? Nakamotor ito, no, mga kaibigan, no? At pinilapit po sa atin, wala po itong ano, no, kawawa po ito, walang pambayad sa kanilang kabaong, no, at kikita nyo sa aking screen, no, mga kaibigan, no, ito sa ating screen ay kanilang bahay, talagang mahirap na tao. Si Carlos Miguel Lucendo, no, ay nagkaroon ho ng disgrasya po sa may Urdaneta City, na kung saan patay din ang kabanggaan nito. Nakamotor silang pareho. Okay. So, ayon kay sa ating mga staff, ay talagang kawawa nga po ito. Kaya nung nilapit po sa atin, mga kaibigan, tinulungan po natin under ho sa Office of the Senator Christopher Lawrence Bongo, no, mga kaibigan, wala po silang pambayad sa funeral services na kung tawagin po natin, no. So si Mr. Reggie Cruz, salamat kay Boss Reggie Cruz, to si Boss Reggie Cruz, ay napakabait na tao ito. Kasi ho, talaga merong siyang puso sa mga mahihirap. Kapag sinabing councilor, meron po ditong namatay, wala po talaga rin siya, hindi ho makabili o makapagbayad po ng kanyang funeral services, ay nako, tinatawag kaagad po sa atin. Okay, sumasaludo po dyan sa taong ho niyan, si Mr. Reggie Cruz, yung may-ari po ng funeral services, at binibigyan po tayo ng pansin na kapag sinabing, sige, tulungan natin yan, ay agad-agad niya pong kinukuha yung bangkay, at binibigyan ho ng magandang funeral services. So salamat po kay Reggie Cruz. Well, again, nilapit po sa atin at tinawag ho natin, nilapit ho natin sa Office of the Senator Christopher Lawrence Bongo, at sinagot naman po tayo na upang tulungan po siya. So yan, nakikita niyo sa screen, no, yung kanyang bahay, no, talagang mahirap na tao po ito. Barong-barong ang kanyang bahay, no. Ito po ay taga Matik-Matik, Santa Barbara, Pangasinan, no. And pakita mo nga sa screen natin yan, no. Kikita niyo, no. Yan, no. So nabigyan na po siya ng kumpleto po ito, mga kaibigan, nakita mo ba kumpleto, Papa Dudes, na unang-una sinagot na po ng Office of the Senator Christopher Lawrence Bongo ang kanyang number 1, kabaong, tama, check, ayan. Number 2, merong damit, check, ayan, salamat po. Number 3, merong bulaklak, check pa rin. Ayan, sabi ni Papa Kunding. May upuan, may tables and chairs, check daw ulit. May tent, check din daw. Okay. Mayroong water dispenser, check pa rin. Ayan. So, lahat po check na. So, kumpleto na po. Sinagot na po natin buong package na ho yan under ho kay Senator Christopher Lawrence Bongo. So, maraming salamat po sa inyong pagtulong, Senator Bongo, at mabuhay po kayo. Sana po huwag po kayo magkasawa sa pagtulong sa ating pong kapwa. Alam niyo naman yan, ang bisyo niyan ho ay magserbisyo.